Assalamu alaikum, so ang video natin ngayon ay reaction video sa isang video na dumaan sa newsfeed natin na kung saan si Mufti Mink naku naman talaga <laughs> mainit-init na issue ito kapag si Mufti Mink kasi napakaraming humahanga sa kanya, napakaraming nag sa kanya so ang tanging ipapahayag lang natin dito ay yung sinabi niya patungkol sa kanyang video na may kaugnayan sa Uh, maulidun nabi at sa akida. Hindi natin sinasabi na magaling tayo sa akida, sa larangan ng akida, pero alhamdulillah, dahil sa mga ulama natin na nagpo-post sa social media at sa mga ulama natin na nakakasalamuha din natin, ay nagkakaroon tayo ng patnubay na makita ang katotohanan sa usapin sa akida, alhamdulillah. Kaya tayo magbibigay ng reaction sa video na ito dahil nandito tayo sa Pilipinas at meron tayong malayang pagpapahayag. Sabi nga nila, it's a free country. You can do what you want. <laughs> so kung gusto nyo gumawa ng reaction video, ay malaya kayong gumawa ng reaction video sa kahit anuman. Basta hindi lang ito masama. So narito ang video na kung saan, video ni Mufti Mink, na marahil ay na, ito ang madalas na pagmulan ng hatred o pagkasuklam ng mga civilian sa mga ulama natin, especially sa mga ulama natin na salafiya, kapag sila ay nagpapahayag sa social media na ito ay bida'a, ito ay hindi nagawa ng mahal na Propeta Muhammad, so nagiging masama ang tingin ng mga sibilyan sa mga ulama natin na nagpo-post na kung saan against sa mga bida'a na ginagawa. So ito yung iba sa dahilan, itong mindset, o hindi kaya itong salita ni Mufti Mink na kung saan hindi masyadong maunawaan ng karamihan sa atin. So narito ang video na bibigyan natin ng reaksyon. So express your view and follow it. Let the other man express his view and follow it. Respect the difference of opinion. Don't force someone to believe exactly what you believe. Don't force them. They will be answerable to Allah. You cannot force someone. They will believe differently and they will definitely believe, I am doing this because I believe this is what Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wanted. I give you an example of the Mawlid. When it comes to the Mawlid, you and I know that there is more than one opinion. Some people believe that if the Prophet ﷺ did not do something, they will never ever do it. Leave them, they are okay, they are fine when they get to Allah. They're going to say, Oh Allah, I was so scared to do something the Messenger didn't expressly do and the companions did not completely do, so I, I kept it out. He's not going to be punished, he's got a good enough answer. Why do we have to spew hate? Because they didn't do it the way we did it and we label them whatevers. And we want to create disaster in the ummah. Your view is not the only acceptable view in Islam. There are people who really want to do things out of the love of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and you are busy calling them Gustafi Rasul For what? They are doing it out of the love of Allah. There are people who celebrate the Mawlid every day by fulfilling as many sunnah as they can of the beloved Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. We cannot call them Gustafi Rasul. We cannot. Okay, so 'yun ang video na kung saan sabi niya ay hayaan na lang daw ang opinion ng bawat isa. So ito ay hindi ka aya-aya. Doon sa simula ng video na let let it o oh, hayaan na daw yung opinion mo, ipalabas mo yung opinion mo at hayaan mo na ipalabas ng iba yung opinion nila. So ito ay hindi ka aya-aya kapag dito natin uh, ibinatay sa Islamic perspective. Hindi ito kaaya-aya na sabihin. Tapagat paano na lang kung uh, kaligawan yung sinasabi yung pinapalabas ng ibang grupo is isang tao. So hayaan mo na lang na ganun magpalabas yan ng mga kaligawan na magdudulot ng kaligawan ng mga karamihan sa mga tao. So nalalason sila ng ganitong pananalita na hayaan mo na lang daw yung ibang tao, yung ibang opinion ng tao, respetuhin mo. So paano kapag ang pinang-aanyayan niya o di kaya ang binibitawan niyang salita o mga pangaral ay mga kaligawan na pangaral hayaan mo na lang yon napansin ko talaga kay Mufti Mink na eto talaga yung medyo kakulangan sa kanya is hindi siya nagbabawal sa mga masasama pansinin niyo lahat ng video niya lahat ng video niya lahat ng video ni Mufti Mink pansinin niyo walang pagbabawal ng mga bid'a walang pag uh, against sa mga bid'a hindi na yan ipinagbabawal bakit dahil na ang rason niya ay masisira daw ang mga uh, ugnayan ng bawat isa. So masisira ang pagkakapatiran, mapapalayo ang loob ng bawat isa, mahati ang umma. Lagi nating tandaan na mismo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nagsabi نا كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر كي تأيو خير أمة بننسى جنة الله سبحانه وتعالى نا خير أمة بِنَا إنم ننشون nandito sa ibabaw ng kalupaan ay ang nasyon ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dahil ta'muruna bil ma'ruf sila ay naguutos ng mga kabutihan wa tanhawna 'anil munkar at nagbabawal ng mga masasama tumutulig sa mga bida'a, sa mga haram ipinagbabawal nila ito pero ito yung napansin natin kay Mufti Mink na hindi siya masyadong uh, tumatalakay patungkol sa mga bid'a, hindi siya tumatalakay patungkol sa mga against sa akida ng isang tao. So yun yung naging downside talaga kay Mufti Mink. Hindi natin sinasabi na perfect tayo ha. Pero ang nakikita lang natin, sinasabi lang natin yung mga napapansin natin, naobserbahan natin. So kinakailangan hindi pwede magkahiwalay ang pag-uutos ng mabuti at pagsasawata o pagbabawal ng mga bidaan, ng mga haram, hindi yan pwede magkahiwalay. Dahil kapag puro encouragement ka lang, katulad nitong si Sheikh Mufti Mink, puro encouragement lang yung ginagawa niya, panghihikayat sa mga tao, panghihikayat sa mga uh, kapatiran. So nawala yung tawatanhaw uh, na anil mungkar. So ano magiging mindset ng tao kapag wala yung tanhaw, watanhaw na anil mungkar, minsan mamimihasa sila sa pagkakasala. Minsan mamimihasa sila sa paggawa ng bid'ah. Minsan mamimihasa sila sa paggawa ng haram dahil ano ang paninindigan nila? Ay pinapatawad naman ako ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kasi nga dahil doon sa mga pananalita na yun na puro encouragement lang at walang pagbabawal patungkol sa mga masasama, walang pagbabawal patungkol sa mga bid'ah. So ang nagiging mindset ng isang tao kapag lagi nalang encouragement yung naririnig niya ay Madalina lang sa kanya yung paggawa ng mga bidaa, yung mga haram, yung mga kaligawan dahil ang inaakala niya ay papatawarin siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapat hindi magkahiwalay ang dalawang ito ta'muruna bil ma'ruf magutos ng kabutihan wa tanhauna 'anil munkar at magbawal ka ng mga kasamaan mga kaligawan mga bid'a mga haram so iyan talaga yung kulang sa kay Mufti hindi na tinatalakay yung mga kaligawan yung mga especially sa akida hindi mo talaga makikita si Sheikh Mufti na madalas ang topic lang niya is yung mga encouragement lang talaga so ang dahilan ni Mufti Ming kung bakit niya hindi tinatalakay masyado ang patungkol sa akida ay magdudulot daw ito ng pagkakawatakwatak lagi nating tandaan na etong pagkakawatak-watak ng Ummah ay ito ay naitalaga ng propesya sa panahon pa ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan hinding hindi na maiiwasan ng mga tao especially ngayon sa kapanahunan natin ngayon na tayo ay mahahati. So sabi nga ng mahal na propeta Muhammad, iftaraqatil yahudu ala ihda wa sab'ina firqa. Ang mga Hudyo daw ay mahahati sa 71 na sekta. Waftaraqatin nasara ala Uh, Ithnatayni wa sabayina firqa At yung mga nasara, ang mga kristyano ay mahahati sa 72 na sekta ayon sa mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waftarakati ala hadihil umma ala thalathin wa firqa ang mga muslim ay mahahati sa 73 na sekta na kung saan ang lahat ng yon sabi ng mahal na propeta Muhammad kulluha finnar ang lahat ng yon na nabanggit ay lahat sila ay sa imperno. Subhanallah, subhanallah. So nawa'i layo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao na yon. Illa wahida. Maliban na lamang sabi ng mahal na propeta Muhammad sa isa. So ang mga sahaba, nagtanong sila, kila man hiya ya Rasulullah. Sabi ng mga sahaba, sino yan ya Rasulullah? Sino yung di mapapabilang sa mga mapupunta sa imperno? So ang tugon ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ang kana mithlima ana alayhi wa ashabi. Sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang maliligtas lang sa mga sekta na yun na nabanggit ay yung mga tao na Uh, tumahak sa katulad ng landas na tinahak ko at sa landas ng tinahak ng mga sahaba. So napakalinaw na kapag hindi tinahak ng mga sahaba, hindi tinahak ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakalinaw na huwag natin itong tahakin na landas sapagkat yan ay kaligawan at mapapabilang ka doon sa mapupunta sa impyerno. Sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawa ay ilayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong yun at ipabilang na tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga tao na binanggit ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallam na maliligtas sa mga sekta na nabanggit ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wa At bilang panghuli ng video na ito, huwag sana nating masamain ang mga post ng ating mga ulama na kung saan sila ay nagbababala patungkol sa mga bid'a, patungkol sa mga haram, sapagat ito din ang tunay na makakabuti sa atin. Ang pakikinig sa kanila, sa mga pangaral nila, sa mga payo nila, ito rin ang tunay na makakabuti para sa atin. Kaysa sa gumawa tayo, umimbento tayo ng sarili nating pagsamban na walang asal, walang origin, sa landas na tinahak ng mahal na propeta Muhammad at sa landas na tinahak ng mga sahaba ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalangin ko rin sa Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay pakita ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat isa sa atin ang katotohanan at ganun din ang mga kaligawan na kung saan maiiwasan natin ang kaligawan at tahakin natin ang katotohanan na siyang makikita natin sa paglalakbay natin sa pamumuhay natin dito sa ibabaw ng mundo. Shukran. Assalamualaikum warahmatullahi Muhammad Kana